Hello everyone! Welcome back to Roots Travel Visa Assistance. So alam ko po na isa po sa pinakamahalaga at komplikado or complicated na desisyon na hinaharap ngayon ng mga Filipino foreign couples ay kung saan ba mas practical or strategic na magpakasal. Sa Philippines ba or abroad? So bilang isang visa and travel assistance provider, marami na po akong na-assist and yung common clients ko po ay Filipino foreign couples. And of course, sa personal case ko, I am also married to a foreign national. So alam na alam ko itong situation na ito. So today po for this video, I will give you an idea sa option na meron kayo kung magpapakasal ba kayo sa Pilipinas or sa abroad para matulungan kayo na magdesisyon sa very important journey niyo. Pero of course, bago po tayo mag-start, I encourage you to like this video, share it with those who might need this information, and kung hindi pa po kayo nag-subscribe, mag-subscribe po kayo para sa mas maraming informative videos like this. So let's start. So, marrying in the Philippines. So magbibigay po ako ng advantage and disadvantage. So first po, yung advantage sa pagpapakasal sa Philippines is makakasama mo yung pamilya mo. And yung very traditional, yung magiging kasal mo with your foreign partner. Diba, alam mo yun, yung handaan, and makakasama mo yung mga kaibigan mo, yung mga buong pamilya, at saka pati pa yung kapitbahay. So, ayun, masaya talaga siya kapag sa Philippines magpapakasal. And yung second na advantage is sa mga Filipino partner, mas madali po ninyong ma-manage yung procedure, and alam mo na kung saan ito ipoprocess kasi you know the language, alam mo yung mga venues, so easy na lang siya para sa'yo. And of course, yung isa pang advantage is mas cheaper po talaga kung sa Philippines magpakasal. So now, kung meron pong advantage, of course, meron pong disadvantage. So yung disadvantage naman po sa pagpapakasal sa Pilipinas is yung pinaka-main challenge na requirement from your foreign national partner. So yung mga foreign national partner nyo, kapag magpapakasal po kayo sa Pilipinas, kailangan po nila ng Certificate of Legal Capacity to Contract Marriage or CLM. So ito po yung document to prove na they are single and legally eligible sila na magpakasal. So ang process po ng document na to ay possible po siya na time-consuming, possible na matatagalan, and magdedepende po ito sa embassy, kung saan man na country nakatira yung partner nyo, doon embassy po dyan sa Philippines. So for example, your partner is from Germany, so ipaprocess po itong document na ito sa German embassy sa Philippines. And of course, we all know na yung foreign national ay kailangan po nila ng visa kapag magstay sa Philippines. So this is actually a visa on arrival, and valid po ito, they are allowed to stay up to 1 month in the Philippines. And kapag gusto nilang mag-extend, they can extend, and of course, meron pong payment. So yun din po yung isa sa disadvantage. And of course, kapag yung mga partner nyo ay merong work, so hindi talaga magandang option sa kanila yung mag-vacation for longer than 1 month. Usually, yung allowed nila na vacation talaga ay 1 month only or fewer than 1 month. So, ayun. So, kapag mag-visit sila or kapag mag-travel sila to the Philippines, it would be practical kung pag-visit nila for 1 month, mas maganda na sa 1 month na yon ay maikasal na kayo. Ma-process nyo na lahat at maikasal kayo. Pero hindi po yun siya ganun ka-easy. Lalo na kung merong document na kailangang i-process muna bago kayo maikasal. Which is, hindi rin siya sure kung makukuha nyo talaga within that month. Within a month, I mean. So, ayun yung disadvantage kapag sa Pilipinas po magpakasal. And of course, for example, kung
sa Philippines kayo magpakasal and then pero nagbabalak kayo na sa country ng partner mo, ikaw gustong for good, doon kayo gustong manirahan for long term sa country ng partner mo. So yung pag-apply ng family reunification visa ay hindi rin po ganun kasimple na kapag meron ka ng PSA marriage certificate ay okay na. So yung ibang country po kailangan nila na ma-register muna yung marriage nyo doon sa country ni partner. And hindi rin po ganun kasimple, lalo na kung yung document natin ay from the Philippines, kailangan pang i-apostille, kailangan pang illegalized, kailangan pang i-translate to language doon kung saan man yung foreign partner natin nakatira. So, isa din po yun siya talaga sa disadvantage. So, ngayon naman itong option number 2, which is marrying abroad. Magpapakasal kayo sa country ni foreign partner mo kung saan man ito. So, ito naman po yung mga advantages. So, ito po yung pinaka-advantage talaga kapag sa country kayo ni partner magpakasal. Itong parang isang visa na lang kayo and then okay na. For example po dito sa Austria and sa Germany. So, itong dalawang country na to, they offer a fiancé or marriage visa kung saan pwede kayong kapag nakakuha kayo ng marriage or fiancé visa sa country na na-mention ko, pwede kayong doon magpakasal and then after that, after nyong maikasal, ay eligible kayo na mag-apply ng residence permit without going back to the Philippines. So, isahang visa na lang talaga and okay na. So, this is very practical talaga. But of course, the process will take time also. Pero sa Austria, sobrang bilis po ng marriage visa nila. Unlike sa Germany, possible na abutin ng up to 6 months or longer. Pero sa Austria ay ano lang siya, siguro mga nasa 15 working days. Parang Schengen visa lang din. Mabilis lang yung process. Pero of course, yung pagkuha ng wedding appointment, medyo longer din po yung process. But walang problema yun siya. Kasi 'di ba one time na lang ito siya and then okay na. So yun po yung isa sa advantage. Pero hindi po lahat ng countries ay nag-o-offer ng marriage visa. Meron din pong iba na, for example na lang sa Denmark, they don't have marriage visa. Pwede po kayong maikasal sa Denmark using tourist or visit visa. Pero after ng on or before ma-expire yung visa, kahit na naikasal na kayo sa Denmark, you really need to go back to the Philippines and then mag-apply na lang kayo ng family reunification visa. And then the second naman na advantage is hindi ganun ka-hassle yung proseso, but again, depende po ito sa country. So, yung sinasabi ko na very easy yung process, for example na lang po sa Denmark. So, kung magpapakasal po kayo sa Denmark, hindi ganun ka-hassle yung mga requirements at hindi ganun kadami, unlike sa ibang country. Hindi mo kailangan ng hindi nyo na kailangan ng certificate of legal capacity to contract marriage. Wala na po yun siya. So, alam ko po ito kasi nag-a-assist din po ako ng marriage in Denmark. Nag-a-assist po kung gusto nyo magpakasal sa Denmark, pwede ko po kayong i-assist. So, I know the requirements and alam ko din po yung procedure and yung processing time is lang po, mga nasa 7 working days and malalaman nyo na yung result kung pwede na ba kayong maikasal or hindi pa. Sobrang bilis. Kaya ito talaga yung pinili namin ng asawa ko na magpakasal sa Denmark kasi less hassle po talaga siya. So, ayun, easy lang yung requirements sa ibang country, depende lang din po. So, isa po yun sa advantage. And yung isa pang advantage is, hindi nyo na kailangan pang mag-register pa ng marriage nyo sa country ng partner mo kung doon na kayo kinasal. So, automatic yun siya ma-registered sa country. And then, of course, magiging valid ito for the whole Europe. For example, sa Schengen area kayo nagpakasal, sa Denmark or sa Germany, sa Austria, then yung marriage certificate nyo ay na siya, valid na siya, international, and pwede nyo din po yun siyang magamit sa pag-apply ng
family reunification visa. So ngayon, of course, meron din pong disadvantage kapag sa abroad tayo kinasal. So pinakaunang disadvantage is wala tayong family. Hindi natin basta-bastang maisama yung family natin sa kasal natin abroad. 'Di ba? Syempre, kailangan ng visa, yung ticket pa. So mas magagastos tayo kung isasama natin lahat ng family natin from the Philippines to abroad. So yun yung isang disadvantage talaga. And then, yung pangalawa is yung pag-apply ng visa. So we all know kapag Philippine passport holder tayo, talagang most of the countries ay kailangan natin ng visa para makapasok. So yung alam niyo yun, yung pag-apply ng visa, hindi ganun kasimple din. Para makarating tayo sa country ng mga foreign partner natin. So, isa din po yun siya sa disadvantage, yung pag-apply ng visa, yung mga requirements. And then, yung isa din po na disadvantage is yung pag-file ng report of marriage. So, kung tayo po ay ikakasal sa ibang bansa, hindi po yun siya automatic na married na din tayo sa Philippines without any procedure or process na gagawin. Hindi po. Once nakasal po tayo sa abroad and hindi po tayo nakapag-file ng report of marriage, then we are still single sa Philippines. So, kailangan po natin, after po ng kasal sa abroad, kailangan po natin mag-file ng report of marriage sa Philippine Embassy kung saan po tayo kinasal. Para magiging married din po tayo and legally married or officially married sa Philippines and makakakuha tayo ng PSA issued na report of marriage. So, kailangan po natin itong PSA issued report of marriage if gusto natin na gamitin yung apelido ng asawa natin sa passport natin. So, kapag mag-renew tayo ng passport and mag-change tayo ng status and mag-change tayo ng surname, so kailangan po talaga ng PSA issued marriage certificate or report of marriage na galing sa PSA. So, hindi po nila tatanggapin yung marriage certificate from abroad. Kailangan ma-register muna yung marriage natin sa Philippines. So, isa din po yun siya sa disadvantage kasi medyo long process din po ito. Abutin po ito ng mga 2 to 4 months na process. So, yung dalawang option talaga, pagpapakasal sa Philippines and pagpapakasal sa abroad ay both merong advantage and disadvantage. So ngayon, with all this information na sinabi ko dito sa video na to, paano kayo makapag-decide sa tamang option na pipiliin? Ang gagawin niyo po is to answer these 3 questions na itatanong ko sa inyo. So yung first question, where do you plan to live long term? Saan niyo balak na for good ng mga foreign partner mo? For example, kung nagbabalak kayo na manirahan doon sa country ni foreign partner, then it would be a very good option to get married there directly sa country niya. And kung nagpaplano kayo na sa Philippines kayo for good in the future, then mas okay din na doon kayo magpakasal sa Philippines. And the next question, which process is more easier for your specific situation? Mas easy ba sa foreign partner mo na kumuha ng yung certificate of, certificate of legal capacity to contract marriage? Mas easy ba sa kanya na mag-process nun sa embassy sa Philippines? Or mas practical ba na ikaw, Filipino partner, na mas easy ba sa'yo na mag-apply ng visa para maikasal kayo abroad? So, kailangan nyo po talagang mag-research about this one. Kailangan nyo mag-research yung process ng visa and yung process ng pagpapakasal, either sa Philippines or sa abroad. So, meron ako nakalimutan, isa pang disadvantage kapag sa Philippines kayo ikakasal. Very common yung fake marriage sa Philippines. So, this is based on my client's experience. Nagpa-assist po siya sa akin ng visit visa and then we declared na kinasal na sila ng partner niya kasi sa Philippines po sila kinasal, pero during her application po, ang sinabit niya lang ay yung marriage certificate or certified true copy ng marriage certificate
from the local civil registry. Wala pa siyang PSA that time kasi bago lang silang kinasal. So, pero we still declared na married na sila. Kasi visit visa lang naman yung in-apply niya. So, okay lang po yun siya. But then, umuwi na siya sa Philippines and gusto niya na sanang mag-apply ng family reunification visa. Pero hindi pa niya nakuha yung PSA issued marriage certificate kasi fake pala yung kasal nila sa Philippines. So very common yung fake na kasal sa Pilipinas, kaya mag-ingat po kayo kung maghahanap kayo na mag-assist para sa kasal nyo, kailangan mag-research po kayo kung legit ba yung mag-a-assist sa inyo. Para hindi po doble yung gastos and at the same time hindi rin masayang yung oras, 'di ba? And yung next na question, what is your timeline and financial capacity? So, of course, i-check nyo talaga kung gaano ba katagal yung mga proseso and kung magkano ba yung magagastos nyo. Yung cost sa visa fee, yung accommodation or document processing, yung travel expenses, and of course, yung wedding, 'di ba? So, kung sa Philippines kayo magpakasal, we have this tradition na may handaan talaga. And kahit na sa tawag niyan, sa abroad, but sa abroad, they are so practical talaga. As in, parang hindi siya big deal kung maghandaan ba or not. So, walang problema, walang magmamarites sa'yo kung hindi ka walang bonggahan na handaan. But sa Philippines, meron po talaga kasi since meron tayong mga kapitbahay, even na hindi lang yung kapitbahay yung magmamarites sa atin, kahit na yung mga relatives din natin, lalo na kung hindi natin sila inimbitahan sa kasal natin. And lalo na kung hindi ganun kadami yung handa mo sa kasal mo. So, ayun din, isa pang magiging stress sa inyo. So, kailangan alam niyo kung kaya niyo ba yung magiging cost, kung saan kayo magpakasal, and yung processing time. Ganon. So, from my personal experience, sobrang smooth yung naging process ko to settled here in Germany. So, we got married in Denmark po. Kahit na nandito sa Germany yung asawa ko, hindi namin pinili yung fiancé visa or marriage visa na dito sa Germany magpakasal kasi yung mga requirements ay hindi ko kayang i-comply. So, we have decided na sa Denmark magpakasal kasi sobrang easy lang yung requirements. So, ganun po yung dapat nyong tingnan kung kaya nyong i-comply yung mga requirements sa pag-apply ng marriage or fiancé visa, then push kasi very practical po talaga yung visa na yon. Isang visa lang and then pwede na kayong mag-settled dito sa Germany, for example, or sa Austria, for example. So, hindi po ito lahat ng countries ay the same procedure. Iba-iba po every country. So, sample lang po sa Germany and Austria kasi nakapag-assist na ako ng marriage visa for Austria. And ako din, naikasal ako sa Denmark and nag-process ako ng family reunification visa. So, I have idea about this country, kung ano yung mga visa na ino-offer nila. So, ayun, research kayo kung saan mas okay sa inyo na couple na magpakasal. So, disclaimer lang po kasi nag-mention po ako ng countries like Germany and Austria. So, possible po na mag-change yung rules ng embassy or ng country. Baka hindi na sila mag-offer ng marriage visa. I don't know. Baka mag-change sila ng rules anytime. So, please mag-research po kayo directly sa official website po ng embassy para malaman nyo kung ano yung mga requirements and procedures. So again, kung nagbabalak po kayong mag-apply ng Schengen visa or nagbabalak kayong magpakasal sa Denmark, nag-offer po ako ng assistance, and kung meron po kayong further queries or clarifications, pwede nyo po akong i-message if ever na gusto nyong inquire sa assistance na ino-offer ko. I-message nyo lang po ako, ilalagay ko po yung mga link kung saan nyo po ako pwedeng i-contact. And thank you po sa support nyo. Thank you po for watching my videos. Sana ay nakatulong po itong video. And kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment nyo lang po. Bye!